Ano, Ruby? Pakiulit mo nga yung sinabi mo? Si Franz ang mapapakasawa mo? Ano ka ba naman, Ruby? Opo, Tay. May problema po ba doon? Ang dami-daming lalaki dyan! Bakit si Franz pa? Tay, mabait naman po si Franz. Mabait na kung mabait, pero wala namang trabaho at pinag-aralan. Tay, may sariling lupa naman siyang sinasaka at may trabaho naman ako. Yung kakatiragot na lupang yon, kaya kayang buhayin nun? Tay, masipag naman siya at kahit na anong trabaho, pinapasukan niya. Kahit na! At mahal namin yung isa't isa. Mahal? Mahal ka lang nun dahil mayaman tayo. Yun ang sabihin mo. Bakit, Tay? Hadlang ba sa inyong pagmamahalan ng isang mayaman at mahirap? Nagiging matapobre na yata kayo. Dahil yun ang tingin ko sa lalaking yun. Oportunista. May prinsipyo at paninindigan si Franz, Tay. Kaya minahal ko siya. Bahala ka na nga. May pinag-aralan ka naman. Pero bakit kay Franz ka pa magpapakasal? Paninindigan ko ang desisyon magpakasal kay Franz, Tay. Bahala ka naman sa buhay mo. Pasensya ka na, Ruby. Hindi mo na kita maihatid ngayon. Okay lang yan, Franz. Kasi pupunta ako ngayon ng bukid. Bibisitahin ko yung mga tanim na palay ni tatay. Franz, ayusin mo ang pagsasaka sa bukid ni Tatay para matuwa siya sa'yo. Kahit kailan, hindi ako matutuwa sa lalaking yan. Palamunin lang yan dito. Oo, Ruby. Malalaki na at magaganda yung mga palay ni tatay. Sabihin mo lang pag may gusto kang bilhin para masabi natin kay Tatay. Oo, Ruby. Siya nga pala, Franz. Ito, pambili ng ulam natin mamaya. Sige, Ruby. Ano bang gusto mong ulam mamaya? Hindi naman tong lalaking to. Pahingi-hingi na lang ng pera. Ikaw na bahala, Franz. Sige, alis na ako. Sige, mag-ingat ka. Tay, alis na po ako. Sige anak, mag-ingat ka. Sarap naman ng buhay mo. Pahingi-hingi ka na lang ng pera sa asawa mo. Itay, pambili po natin ng ulam tong binigay ni Ruby. Kasi nga, wala kang trabaho. Kaya yung anak ko, ang nagbibigay ng pangangailangan mo. Ganun yun. Hindi lang naman po para sa akin ito, Itay. Para sa atin. Para sa mga gastusin dito sa bahay. Palibhasa kasi, wala kang trabaho. Kaya umaasa ka lang sa anak ko. Itay, may sarili naman po akong lupa. Tsaka yung lupa nyo, kumikita naman po ako pag anihan na. Pero hindi sapat yun para bumuhay ka ng pamilya. Nagtutulungan naman po kami ni Ruby, Tay, para kumita ng pera. Kaya mo siguro pinakasalan yung anak ko dahil alam mong may maganda siyang trabaho. Hindi naman sa ganun po, Tay. Mahal ko po talaga siya. Saka nagtatrabaho naman po ako sa bukid. At isa pa, alam mong mayaman kami at siya lang ang tagapagmana sa ari-arian ko kaya mo siya pinakasalan. Kahit naman po naging mahirap si Ruby, siya pa rin po ang gusto kong maging asawa, Tay. Nagkataon lang po na mas nakakaangat kayo sa buhay. Tama na nga yan! Ang galing mo mga twiran! Pumunta ka na nga lang ng bukid at magluluto ka pa mamaya. Kailan niya kaya ako matatanggap na maging manugang niya? O, Franz, tama na yan. Hapon na. Nakaluto ka na ba ng ulam? Oo, Ruby. Ipapainit ko na lang mamaya bago tayo kumain ng hapunan. Ganun ba, Franz? Si Tatay, kumusta? Nasaan siya? Nasa kwarto niya siguro, nagpapahinga. Kumusta naman yung pakikitungo niya sa'yo, Franz? Ganun pa rin, tulad ng dati. Basta, pagpasensyahan mo na lang at lawakan mo ang pangunawa mo.
Ano pa nga bang magagawa ko kung tiintindihin siya? Yan ang asawa ko. Mabait. Huwag mo na nga akong utuin. Tara na nga lang sa loob. Hayaan mo, darating din ang araw, matatanggap ka rin ni tatay bilang manugang niya. Pero minsan, Ruby, napupuno na rin ako at gusto ko na siyang patulan. Yan ang wag na wag mong gagawin. Baka lalong magalit siya sa'yo. Yun na nga eh. Kaya kinokontrol ko rin ang sarili ko. Franz, ano ba kasi yung mga pinagsasabi niya sa'yo? Palagi pa rin niya sinasabi sa akin na kaya kita pinakasalan ay dahil sa pera mo at umaasa lang ako sa'yo. Pero hindi naman totoo yun, di ba? Oo nga. Pero pag paulit-ulit niyang sinasabi, nakakapikon na rin. Basta, huwag ka magalit. Alam mo naman na hindi totoo yun. Pakita mo kay tatay na hindi ka ganon. Basta, Ruby, hindi ko maipapangako. Lalo na't pagkatao ko ang kanyang tinatapakan. Hayaan mo, Franz. Kakausapin ko si tatay para matanggap ka na niyan. Sige, Ruby. Tara na. Masok na tayo. Makapagpalit ka na rin. Tay, pwede ba tayo mag-usap saglit? Tungkol saan ang pag-uusapan natin, Ruby? Yung asawa mo? Bakit? Nagsumbong ba siya? Bakit ba ang init-init ng ulo niyo sa kanya, Tay? Ang bait naman niya sa inyo. Ah, basta! Kumukulo ang dugo ko pag nakikita ko siya. Tay, wala naman siyang ginagawang masama sa inyo. At masipag din siya sa lahat ng bagay. Kahit na, ayaw ko pa rin sa kanya. Siya nga lahat ang gumagawa sa gawaing bahay at nagsasaka pa sa bukid natin. Ganun na ba talaga kaliit ang pagtingin niyo kay Franz, Tay? Ang daming nanliligaw sa'yo noon. Bakit si Franz pa? Eh wala naman pinag-aralan yun. Itay, hindi basehan sa pag-aasawa ang may pinag-aralan man o wala. Di ba, Itay, hindi rin po kayo nakapag-aral noon? Pero dahil sa pagsusumikap nyo ni nanay noon, napag-aral nyo ako at gumanda yung buhay natin. Iba ako, Ruby. At huwag mo akong kukumpara sa kanya. Parehas lang po kayo, Tay. Kaya ko nga siya nagustuhan dahil sa ugali niya, masipag at masikap. Pag hindi nagbago ang pagtrato nyo sa kanya, Tay, baka umalis siya sa bahay na ito. Kung aalis siya, hindi umalis siya. Pag nangyari yun, Tay, sasama ko sa kanya. Iiwan mo ako mag-isa dito, anak. Oo, Tay, dahil asawa ko siya. Magagawa kaya akong iwanan ng anak ko nang dahil sa lalaking yun? Tay, kain na po tayo. Nakapagluto na po ako. Mauna ka na. Mamaya na ako. Sabay na po tayo, Tay. Habang mainit pa yung sabaw. Kakain ako kung kailan ko gusto. Sige po, Tay. Kumusta na yung trato sa'yo ni Tatay Franz? Ganun pa rin, Ruby. Walang pagbabago. Ewan ko ba dun kay Tatay? Bakit hindi kanya matanggap? Ginagawa ko naman ang lahat para matanggap niya ako. Pero ganun pa rin ang trato niya sa akin, Ruby. Magtiis ka muna, Franz. Darating din ang araw, matatanggap ka din ni Tatay. Mahigit 1 taon na tayo nagsasama. Kailan kaya mangyayari yun? Kung di magbabago ang trato sa'yo ni Tatay,
Mas mabuti sigurong bumukod na lang tayo ng bahay. Iiwan na yata ako talaga ng anak ko. Kung bubukod tayo, Ruby, sino makakasama dito ni tatay? Iiwan natin siya. Kaya pa naman niya, Franz. Malakas pa si tatay. Kahit na, Ruby, matanda na si tatay. Hindi na siya pwedeng iwanan mag-isa dito. Nasasaktan din kasi ako pag nakikita kong ganun din ang trato sa'yo ni tatay. Hayaan mo na siya, Ruby. Kaya ko pa naman tiisin. Basta hindi natin siya iiwanan. Ikaw ang bahala, Franz. Sabihin mo lang kung hindi mo na kaya. May malasakit din pala sa akin ang manugang ko. Tay, ako na lang po gagawa niyan. Ako na lang! Kaya ko to! Anong palagay mo sa akin? Mahina? Baka po kasi mapagod kayo, tay. Ba't ka ba nangingialam? Umalis ka na nga dito! Sige po, tay. Itay! Itay! Bakit anong nangyayari sa inyo? Nahirapan akong huminga, Franz. Hindi ako makahinga. Tara tay, dadaling kita sa ospital. Tay, dahan-dahan lang po. Tay, upo muna po kayo para makapagpahinga kayo. Franz, pwede ba kita makausap saglit? Sige. Paano yan, Franz? Kailangan na mag-aalaga kay tatay. May trabaho ako. Matatagalan pa daw bago bumalik ang dati niyang lakas. Huwag kang mag-alala, Ruby. Ako ang mag-aalaga kay tatay. Ikaw? Baka naman ayaw niya magpaalaga sa'yo, Franz. Basta, Ruby, ako ang mag-aalaga sa kanya. Sige, Franz. Ipakita mo sa kanya kung gaano kabait ang manugang niya. Oo, Ruby, huwag kang mag-alala. Salamat, Franz. Tama na po yan, Tay. Kain na po tayo. Si Franz, anak, nandyan na ba? Umuna tayo, Tay. Pumunta sa bukid. Mamaya pa yung dating niya. Ganun ba, anak? Ano kaya kung hintayin na lang natin siya para sabay-sabay na tayong kumain? Sige, Tay. Franz, sakto yung dating mo. Kakain na tayo. Sige, Ruby, maghuhugas lang ako. Tay, ikaw na magtawag kay Franz. Ikaw na lang, anak. Nahihiya ako. Sige na, Tay. Sige na nga. Franz! Tay! Anak, bilisan mong maghugas dyan at sabay-sabay na tayong kumain. Opo, Tay! Tara, Tay, Ruby. Kain na tayo. Tara.